Oo. Tapos mag-ano kayo, advantage, disadvantage. Sa speak, na ano. Nagsaserve, ano, hindi maserve mushroom. Basta serve yung order natin, be. Yung pumpkin. Nag-mushroom din. Sabi mo pag sa akin na. Kasi, di ba, dahil. It's on the ID already. Yeah. The package. Okay. Okay. Counted talaga yung ano. Lucky. I think she go back. Don't fight na yung golden. To time me. To time me. Kaya natin sa Pilipinas. Ako sa Pilipinas. Ikaw nga kasi. Sa kanya wala lang. We're talking about
you.